Okay guys, nandito tayo ngayon sa AGM Scooter para naman i-sound check itong Austin Racing Mono na nakakabit dito sa Ducati Hypermotard 698 RBE Edition. Naka-slip on lang tong pipe na to. So kung gusto nyo umorder ng ganitong klaseng pipe, PM nyo lang sila sa Facebook. Okay, ganyan yung performance niya kapag in-start. Idle. Okay, sige, bomba. Tayo mo na. Yan, buong buo yung tunog. At ito na nga ang Austin Racing Hypermono na nakakabit sa Hypermotard Ducati 698 Mono RBA Edition. Kumpleto ang detalye sa Datard Show YouTube. Don't forget to like and subscribe.